Good morning sunshine. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng sikat. Ang ganda ng sunshine. Dadalawin ko ulit si Verdi. Nandyan pa ba kaya siya? Nandyan pa ba si Verdi? Nandyan pa ba? O wala na? Nandyan pa ba kayo? Hello, good morning, good morning, good morning. Good morning. Ay, nandyan pa sila. Nandyan pa. Nandyan pa. Pero nag-iisa na lang siya, yung dalawa lumipad na. Wala na yung kasama mo, siguro ito ito na lang ang natira, mahina pa yung kanyang pakpak siguro, hindi pa ganong makalipad. Wala na, nag-iisa na lang siya. Yung dalawa niyang kapatid wala na. Ang galing. Mahina ka pa, hindi ka pa nakalipad. Wala na yung mga kapatid mo eh. Wala na Ang galing. Malapit ka na rin lilipad yan. Bukas siguro lilipad ka na. Kasama mo na mga kapatid mo, nanay mo. Ang galing niya, oh. Malapit na rin siya lilipad. Ang sarap mong hawakan sana eh. Kailangan ayaw kitang istorbohin. Baka mamaya bigla kang lumipad tuloy. Bye-bye sa inyo. Bye-bye. Mag-ingat kayo sa mga mga nangunguha ng ibon. Lumipad kayo ng mataas, umiwas kayo para hindi kayo tiradurin. Ayan na. Isa na lang siya. Umalis na yung iba niya. Wala na yung wala na yung wala na yung kasama mo, wala na yung anak mo. Lumipad na. Hindi ko makita. Nasaan ba siya? Lumipad na yung dalawa. Isa na lang natira. Mahina pa siguro itong isa. Kaya naiwan siya. Ayan. Ikaw bang nanay niya? Ikaw ang nanay? Ayan na sila, oh. Yan siguro yung magkapatid na yun.